We are going to Shirakawa-go. So, ito guys, nakabili na kami ng ticket to Shirakawa-go. It's 5,400 for round trip ticket going there. Kung kukunin nyo yung Harukiku Bus, libre na siya lahat. Pati yung JR papunta dito. Yan. Pero Alpine kasi nabili namin. So, hindi siya kasama. Shirakawa-go, guys. It's so pretty here. So let's go and see. The weather is like bagyo. Yung lamig sakto lang. Ah, it's so pretty here. It's so pretty.
temple. May cherry blossom sa view ng summer, spring, tapos winter, dun sa the fun house. Ang ganda bro. Parang anime scene. Sobrang ganda. Parang nasa ibang planeta ka. Actually, may 3 season ngayon dito. Ayan o. Summer, spring, tapos ayan yung winter. Kasi nandun yung Alps. Ayan. At mga kanyang nila dito guys, may koi fish din. May nakita kami kanina. So, akyat na tayo. But this view has cherry blossom. Oh, this is a better view. Diba? Guys, hindi ako pala-hike na tao, pero I'm so proud of myself. I'm so proud of myself. Galing kami doon sa view deck. Ayun. Achievement unlock. Tinanggal ko na isang jacket ko, ang init-init. Balik na kami. Try namin kumain ng hida beef kung may mabibilhan pa kami. Guys, pass na kami. We're so lucky kasi harap na naman kami. Sobrang init sa labas. Mas maganda ang view dito sa harap. Kita mo yung kalsada. Basta kalsada dito, sobrang sobrang linis. I mean, sobrang cinematic na. Ganun. Ang ganda. Naniniwala na ako sa line na there's no place like Japan.